Pastor, paano ko malalaman na siya na ang magiging asawa ko? Una, Brad, kailangan mag-aral ka muna ng maayos hanggang may trabaho ka. Amen, Pastor. At ano bang sabi ng Bible pagdating sa perfect person na para sa'yo? Sabi ng 2 Corinthians Opo, chapter Pastor. 6 verse 14, huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisimpalataya, sapagkat anong pakikisama ang mayroon ng katwiran at kalikuan, o anong pakikisama kayo, ang Pastor. mayroon ng kaliwanagan sa kadiliman. So maliwanag, Brad, na kailangan ang piliin mo yung kapwa Opo, Pastor. mo Kristiyano, yung nagsisimpalataya, meron siyang takot sa Panginoon, para makaintindihan kayo, Tama hindi po, kayo Pastor. laging nag-aaway. Amen po. Kumbaga parehas yung kagustuhan nyo pagdating sa gawain ng Panginoon. Opo, Madala mo Pastor. siya sa simbahan. Mas titibay yung inyong samahan o yung inyong pagmamahalan. So, sabi ng Bible, kung Amen susundin po, mo yan, Pastor. i-bless ka ng Panginoon kasi yan yung kautusan niya. Na kailangan Tama po, believers Pastor. ang iyong Tama po. magiging love life, yung magiging partner mo. So, para i-bless ka niya. Kasi nga sinunod mo yung kanyang kagustuhan. So, kailangan pinapipray yan ng matagal. Opo, At Pastor. ibibigay yan ng Diyos sa tamang panahon kapag okay na at handa na ang puso mo. So, ang paghihintay, hindi yan wasting. Maghihintay ka lang kasi maraming mga nagmamadali na nagkakamali. So, unahin mo munang mahalin ng Panginoon para ibibigay niya sa tamang panahon yung para sa iyo. So, habang naghihintay Opo, ka, Pastor. maglingkod ka sa Panginoon. So, naintindihan mo, Brad, na yun yung gusto ng Panginoon. Doon mo malalaman na siya na talaga. Thank Kasi you po, nga, Pastor. binigay Thank you ng po. Panginoon yung para sa iyo in Opo, perfect Pastor. timing. Kasi nga, alam niya na handa ka na at alam niya na kaya mong pangalagaan yung ibibigay niya sa iyo. So, alam mo na, Brad. So, ipanalangin mo muna. Opo, Kung Pastor. meron man, kailangan isama mo sa simbahan para titibay ang inyong relasyon. So, alam mo na, Brad. Ayun. Okay? Thank you po, Pastor. Thank Okay. you po. Salamat mga idol sa inyong panonood. God bless.